3, 2, 1. Ayan, okay. 2, 4, 6, 8 siyam ka. Tata, ayusin kayo, itigil kayo niya. Yun na. Bago tayo kay Ayam, Simpan na kayo. simpan na kayo pa. Okay. Ayusin ang sarili na ayon sa itsura. Be honest, awakan niyo alas ko. Simpan ka pagpagilong. Sino tiguapo, napintas, medyo napintas, isay napintas, igay amuyong. Ako ka kayo. Tanong kayo marigatan na mga simpan na pagpagilong at itinita kayo. O sila ka. Kuminan! Mamulay ka tingi eh! Marilis mo! Namin lang ka titakas sa akin ang nagsupli. Paray ka to lang nakatos nila ka supli. Ano tingin? Sima lang mga ayos. Sige, sila mga ayos. Siyempre wala talaga yung babae ay sila pinapipintas. Kaya, gusto na ka. Gusto. Gari ka. 1, 2, 3. Lima. Ay, kumpiyan kayo! Naiiba sa ang tulong! Madali ka tulong ang mundo niyang lugar mo. Alay! Ano? Hindi mo pakto yung hitik. Sabi kas na nakalbutan malawlawa. Sabi titingin na kas na tugaw ti bisiklita. Sabi kas na napulpugang ang kalde. Sabi kas na pagkulagan na piyaw. Sabi kas na pagkulagan na ukal. Abay, concern! Masyadong pwede bumarang kayo. Talagang may tinilas na kami ng birthday ah. Mato kayo mo tas sumisupay. Nakakasayasa tayo. Gari ka. Hindi ka. Hindi ka. Medyo ang dami tsura, hindi ka. Gari. Pundet. Pinakay ng diskusa. Tabla. Jumat. Tabla. Tanawan si kahit ang tinakot. Ni palangan Sir James Lapid. Ano yan? Sige. Magpakasti kayo. Forward. Sada. Ayan. Siyempre, Iba kang pala kabagutan. Apay nga yung lamas tiniting. Inak ka lang naging-malas na probrador. Sige. Lagas ka? Siyempre, maganda ay dapat ang-interview portion. Sabi ko, makapunta kayo man. Ate, may bagarabi, ano tinagan mo? Noemi. Natin Noemi, ano tawag na? 51. Ano asawa na ni Manang Noemi? Separate. Dahil sinagabog ko na. Baka ka na lang ang umino. Awan ka rin sa sex life mo. Awan. Awan na. Yan ang muna kukunikot ka. Pati na kawawalan, mabanglas. Ada sakit na ako yun. Hindi sakit na. Ada sakit na UTI. Ay, pati sakit ispo. Mare, inyan. Ada sakit na UTI. Uy, naging UTI. Ulila, TI, Inyangani. Imas. Tinatinagan mo ate? Aryan. Si Aryan ilang taon na? 20 years old. May boyfriend? Kasi na talaga. Ang kapal. Nakas panaligan na. Nagiti umpat, diniti mga boyfriend mo. Ay, ano? Kami malkan mo sa mamila ko doon din ang tita sa mga naman. Nagkakaroon ako o nag-aaral? Anong kinukuha kurso? Accountancy. Oy, naraing pinulot na. Nalay na, tigang may pa. Ay, hindi ako
Kung siya, Tama-tama may masa ka pero may kanino na sweldo ako. at kami si Sila ka pa, nagtatrabaho. Ha? Same, uy, ang si Sila na working student. Nagtatrabaho. Ate, ikaw na lang magsabi. Lazada, uy, deliver. Matulurang tuwang mo. Me! Lungkot na nutulog ni Balay. Me! Yan! Eric po. Kaano mo si Fernando po? Ano naman ang Eric? 20 man lang. Business nila? Opo, may boyfriend, may girlfriend? Wala. Me! Saan talaga? Ayun. May sabihin ni madam. Ayan na siya, presence of our city councilor. Ayan na, Mado Viridiano. Ayan pa, para kayo. Ayan po mga bandang. Dito. Tinatinagan mo dahil. Ma. Wow. Manotawan ni Ma. 21. Ay, ako kapilito na tayo ka. Ina. Kapilito lang kataktak eh. Makataktak. Ni Ma. Ada girlfriend? Bumbo. Sang. Ayaw! Tinatinagan mo kuya. Jaime. Manotawan ni Jaime. 58. Ay, nga. At malang pang 59. Awan mo. Ayan. Tinatinagan niya. Asawa na. Awan mo. Naman ang bango mo. 15 ka. Awan na asawa. Awan na ngayon. Tuwing na ako kaya. Amo kayo taga-asawa. Ayan. Awan mga asawa ninyo. Abang kalubalak na nga 59 na. Tatapay lang at solicit kang ganito kung siya tayo. Ay, diba? Uy, mag-ikilat din yung tao. Abay yan. Nakalumipan na. Ninagan mo? Daniel. Daniel. Oy, Daniel. Padilma. Ni Daniel, ano pa rin na? Puro dito, oy. Nasapa ka nga nalungkot ah. Di ka pinagmarmara sa baka, langakan ka. Ni Daniel, may trabaho na. Nanalo mo yung malalaon ng tinangnalo. Taga-minuhan nga po, kaya nga yung mga nalo. Awan kanon me. Nanalo ka. Ako laro ka crowd. Kasama ka crowd. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Uy, sige, tata-agraot ni karigatan nga trabaho tinangnalo. Oh, abay mo. Siyempre, atrasan da. Ako ang taga-ranaw. Kasama taga-ranaw. Sabi mo, kaya ka. Ay, Ligan! Aking pinon! Aking kitapa! Abay, nagpapog ka kayo ng tinig na. Hindi mapog ka din, dapat ikaw sa truck. Ay, no, handa natin itong matimid yo. Matiyo dapat nga ibabain. Apay ya. Dang ito'y dagitin ang gagasan na tattao. Apay kami. Among ingay, no panawan ti pinagtutugaw. Ang Layos dito'y barangay San Jose. Amin to nga taga-barangay San Jose. Nalmus gantong batoy nagbiyag tumay laon. Apay kami. Tumay sala. Ay! Gusto nga mo kasi Dr. Nalayos, dapat tayan mo yung kay-kaywan. Wow! Ang tao mo lang ang pakainin niya na nakaw. Niya. Ang kagdundo mo ka, malsok na karulog mo. Ano naman mo, guys? Ang sisit mo, dati may gulog ko. Awalay, ano naman mo? Tigar. Wala pa, Wala pang anong awang kainagan na ang panay-rehistro. Mapupunti si Aljan, tulungan. Mano daw ni Dad? Mano tawag mo? Tartinay. Ay, tartinay. Ada asawa! Wala pa. Berdin na pa. Gusto mo mainod sa alam? Ay, nagsirti
dua. Hoy! Nautog na di karawanan ng disgrasya. Ada trabaho na kayo disgrasya. Ina. Dahil kabagwado, kapitan ako. Nagkakitigan ka ni Balay. Magkatakaw ka mo. Hello. Hindi kayo ano. Ay, tarugyan kayo, kalmas kayo ng person. Dati kay ayam kayo. Ayan, makinig kayo. Kay ayam kayo. Hep, hep, hooray! Ayan. Amunin natin na yung ayam. Duma. Hep, hep, hooray kay ayam ang agul-gul-gul. Ayan. Oh, amunin natin na yung ayam. Duma ang palakpak di ba ba? Tapos awan palakpak din nga to. Ina mo yung malalalaing dahil kay Imayo ah. Uy. Tama, nagtigos kayo. Kaknaw! Ah! Sunod na po ang loser. Kalata. Sige ate, itry pa natin. Dapat energy. Pisa. Awan mo palakpak na di ba ba? Ano ba ka? At ang team mo dati ay guyot mo. Oh, wow! Ay, abin na nangyari nakadumog ka din. Sino dumasugang ma'am? Na ano? Ma'am mo kayo ate kasi lang kami. Disiko. Hey, hore! Una yan, at di sa mo kayo. Baka mo, okay lang nakaraw sa akin ng dadasin lang. Ano kami nakikita kulap? Pininaraming mo, nang-rate ka sa ako, tinaboy. Ano yun natin eh? Kasi nga, napakalaso. Buisit. Oh. Ang mukot, tinangabat ito yun. Ang mukot ko, Kasi tinangabat. kayo, mga kabataan, may kakarosan nyo, yung paglaki niya, yung tamatakbayan nyo pa, dali doon na yung karosan nyo. Ano ba yung mga nyo, dali tawa. Alaka, alert! Game na tayo ha! Alert! Oh! Luhin kasi kamay sa ay, ngul-ngul. Trial! One! Well, nagtaya. Trial pa lang! Pabigyan ka ka. Ito yan. Ito na, alert! Wah! May summer, tundo. Papigyan eh! Lakay mo! Buisit ka na parang pinagpinastol. Wala, palakpak na talaga pasensya. Wala, ngayon ito nakapunto di Tati Mike. Amo may tsura na dito pa. Ura-urayan ka naman kang ginapit. Kasi ano kung tulog kayo mo kung may garot ka Mike. Ano na ka? Di na mapakita kung nakakonsolation ako. Ay, consolation prize mo ka na. Ito nakapunto. Patigil sa hero! Ayan, para kayo manapoli ng politiko. Wow! Oh, nakita. Awating consolation prize mo kung di ka kayong guyod. Sa sisingpin ka ka. Ah! Ayusin niyo ba? Ayusin niyo. Ganyan. Ganyan. Alert! Wow! Nakakulipit na. Abi kami na nakatuhod dito. Kapay, ang pagpupo kaya nila. Naputok na kita kami. Awang mo. Naabak ka. Ang dami ni Sir Hero. Dumawat ka kwatan pa kapagdatang mo dito. Ang diabetic mo. Bye-bye. Kanayuran to, kini kagawad na James, taigata mo oxygen wal. Ano pa na, pakabagan ka ka. Damdaman na ka bagas. Alert! Wah! Awang kalapak na, pasensya. Dapat taas mo yung Awal kamay ta. mo. Sasakit pa yung atok na baso mo. Lagi ka tali tagurong mo ni, kapag na pagsuratan mo yung hili.
Awan, pasensya. Bye-bye. Bye-bye. Nagwapo siguro babay ng ibig. Ay, baka na-stress lang dato. Walk! Walk! Hop! Alay! Bye-bye, ate. Kaligtas ka, Bes! Maglayan. Agabi ako mo may namahit na kailangan. Walk! Hop! Alay! Ah! Bye-bye. Uy, patulang kayo! Di ko na rin kung sihal, ano di mabati, isang asawaan. Makakinod ka ba? Ay, disgrasya. Ano yan? Alert! Alert! Hop! Nagreklamo! Hindi ka lang. Pagkailan ka. Nagbangat ka mo, bitugod ka sa pagkulagilang ka tao. Itaka na ang sakti mo! Hindi ka lang ang kampo malulit. Alert! Nakakatawid ka lang, di ba? Itulong ka ba? Pagbigyan mo nila kaya? Tapos sa kakasumo, ayan! Parang bakit tayo nakawa! Kabuhay ka! Ano yun no? Nalimutan ka, okay na namin ka ng mga Buwisit! Ano ka ba di ka magnawan? Kakagutong ka! Siyempre, okay na kas nila. Tinanaaw, gapo ka sikat tinangaba, sikat titil-tilin may. Nagkala ka, oy. Ang kanya kaya kaya pwede mo namin mo. Arturo muli. Nagkaraturo, gataya. Minya, tinarami kong inyang aramigan piningin. Wow. Tapos kamaliga, inigkamang kaulaw, igkamang madulo ni ingay. Wag, siya. Bukit ako tamdama. Bukit ulitin ka na paulaw, ulitin mo tiulaw. Papispisa ka, papispisa mo. Pagawag na lang sa Pagkas kaya, manipot ulo, pagpababa, pagpababa. Tingin mo! Ako ka pa hindi. Oo, tinong po. Tingin! Amam, dati na nakaiso na siguro, tisang kamayamanan di kay San Jose. Kapaya. Naabak na agad, kagawad hero. Naabak na. Kapaya kami. Ay, nakadudakanan na eh. Inapagtog kami sa kanubukaw. Naipabulot mo natin, kapalin mo pa magbuong. At kaya, nasunutan, hindi ka magpaulang ang kal, gamang mag, inyaman. Tanda na! Narambugas mo lang na lang. Baka na pinabati mo, ipusol ka ang isa mo. May ilong nga ka, umamag. Pangasin nila pa ng maraming insurance ko. Ako ini, kasi kami di kaya ko, makulay ti lalaki. Ay, Moreno. Mati, Black handsome. Mati. Inyangay. kulor lato. Okay lang. Isang, sala ka. Ikaw Ay, ay dilpat ka na dilpat. Kas nakabugtog ka kanyas. ikaw ang disikad na Eh, kisure. sana kayo. Sigad na tigka na ka. Amoy ikaw ang gaytoy ah. Wag, amoy ika ng datoy, kagami. Itilas ka ng igong datoy na i-40 days di kalman. Itilas ka ng igong mo ditoy na kumatos. At inas mo, managigong di kay boobs diingin, nang habak, tiwitin. Pili ka. Pili ka, dahil banas, may swerte. Saka ka. Kala kayo, balse. Kamu ni singkat kedua. Ska. Manimal ka sa katangan mo. Masih napas. Sige, sige. Kamu singkat kau. May ikas din kau. Kamu sabsapan ka. Basta. Sige, katago mo singkat ko. Ito yung utanglag mo. Hoy! Pangabot ko. Kita ka nung nairot ah. Ay, wala mo pagbaga, makita mo man mulungitin ka. Maestro! Pasok. Sige, dito ka lang ah.
ulo. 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 Ako ako na ito. Ulo. Ataw! Awan signal dito. Hindi ka mapaulo. Hindi ka mamutulo na ingay. Ayos, sana. O sige. Kinig ka ulo. Pagayang yumaw. Di mo na ka ni kansyon, iniglamang ulo, apay katakan mo pinatol ka ulo. Mabito ko dami, pagkrado ka lao. Ama! Naganggas ka. Ama ay ganon! Kinig ka ulo. Salamat ka senior citizen ka. Maminsan pa'y isaltot ka. Kinig ka ulo. Inya, di ba bati ulo ni Uncle Artaw? Oh. Inya, di babati ulong. Tingin. Ikaw ang mugay. Ako'y malinis na tangugin. Nag-try ko tapos ko nakabase. Tinig ka mugay. Gamugay. Ikaw ang malipakan. Naman kami. Tinig ka mugay. Nagring ka taksi. Tinig ka Nagring ka taksi ako kwarta nga po. ah, kaya mo ang malakaw. Tingnan, di ba matimuting na tao? Di ba ba natin ni Agong? Tinig ka Agong. Ikaw, namati pa po, namati pa po. Gusto. Ano ba ka nagpitik sa akong sulay? Uy, yun lang! Ikaw lang. Paano mo tugsulan na ikas dyan? Sige, itay ko mo kami. Apa na mo karong disnugan? Ayusin lang. Tinig ka Agong. Animal ka sulay. Kuya, Nagangsan. mismo ka tatay gas. Nabasak. Napagkalagpawiyaw. Mismo ka. Mismo ka. Nakapurasan ganyan. Nagangsan ang pinapurasan pa. Nagangsan. Ukrado, papurasan pa. Ukrado, ukrado. Matalinaw. Bye! Dami ka rin kaya dito. Bisa ko naman po rin narin ang tinutan ka ng agos. Nalakala service na eh. Senior ka mo 50% discount. Okay na, naka-plus na lang titibak ka na imatay ka mo. Tinig ka Agong. Visit ka makakbiyak. Apa na mo turo-turo ang tabong ko. Nalilaw na pinakayan. Ay, di tayo tingnan. Di tayo barukong. Bata. Nung ka tinaramit ni sulit ka barukong mo, isuot ka ramit ni barukong ko. Tinig ka magbaru. Tinig ka magbaru ko. Kaulasan mo. Sino? Tama-tama. Pili ka niya kaya mo, petroleum jelly, yun tayo black. Ano ba kanigay? Tumpor na yun. Tinig ka magbaru.
Kinig gamang baru. Sige, Amin. Tutok ko, Amin. Wala itong mamaw. Apa rin? Sige, sige, tumama. Sige. O, kasi pus-pus ninyo. Ay, naman. Kinig. Kinig gamang baru. Amin. Punalan. Ay, agay. Pulis ka. Pulis! Ang kamatanagan, kalipakanan kay Vice Mayor. Kinig gamang. Ano ba? Ay, naman. Kinakot ko baro ko. Gautong baro man. Gautong! Ano ka na kay kapaklano? Kasi si Kapay Lugi ah. Ay nabapaina. Inay ayang kot mo ngay. Ay, matang may sinakamungay ko. Ay nabapaina. Kinaprusak baro ko. Ay agay yung kapal. Ayan, we acknowledge the President of our Municipal Councilor, Bless Somera. Ayan, palakpakan po ako. Okay, napusak baro ko. Ay ada yung kapal ay ada ko. Inungwak ba? Umo. Oh, ano na? Ayaw mo kayo kanta. Sige. Inungwak baro ko. Umo. Apay, taputong data ako mo. Answer ka na. Oh, tinongwak baro ko. Ah, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy, matalang! Nalilitaw! Bumbulang tautog ka ka! Oh, nabi, jitay ka na. Pwede tayo tingnan. Makaputula mo lang ang titugit sa Jose. Oy, kasi katakpan. Maangkas kayo karugit. Ano naman ibiyanan na babayak ka? Di ba rin si kayo liingin, kaparehas kayo ng ulan. At dami lang lalaki mo liingin, bakla. So kung may gawin na ako ang pinipit mo, makalingat ka. O sige. Aging nagdong kayo, tutong tayo kita niyo. O sige. Ilayak mo. Kaya ito. Layak kayo nga. Hamutin tibabon bakang tukod. Matibabon ang nagkapibaw at pilis. Ay, nakatilus-lus mo. O alay. Karamitin ka nga lisun ta. O sige. O ilayak mo ba rin? Ilayak mo ni. Kinig gamang tanya. Ay di makapag. Kinig gamang tanya. Ayan. Tatay angkal. Nang sundan pa natin tatay. Ayan, tatay angkal. Sinundo na kay Jai. Tatay tulog na kamo lang. Kunti katahinikan lang po pamagayong ini angkal na itunod men. Dahil di pamayat na makipagtulog. Igay kayo naon likod. Ayan ato, nung may iliw ka ng inyami angkol, ang mga papakitaw na pamaamot Well, Pagkakilip ka lang, ano di kami mabuto. when nagamit managbubutong kami. Ang gala damo, ti kwarta, may
dumanon kini San Pedro. Nagsakay na ko mga uncle, tanasaya at tipakay karyam. Nagdamag, ibibidjas, ulos, may kamalunoy, kapidig ang glamen. Dayon. Dayon. Ay, hindi tiwulwanan na tayo, hindi pagpintakan tiinit. Ay, siya nyo, pe, tadakos na may sagay. Dakos na may sagay. Ayan. Uy, pilihan na itong pen. Oo, pen. Taistay mo, sagay sa laang, dinikot ha. May pansin kung dinardaraan ng margana. Ayan. Dayon. Pamilya ni Uncle Arthur, gud-gudin niyan di manok kang makapulipat-patay. Hintayo, awan di kawal talyaw. Ay Arthur, anak ko sa ito masakaw mo. Isuluntan pinagpil kayo ni Mausan. Ay Uncle! Ang tungaw ka din niya, tungaw ka. Alright, ayan, thank you so much. Ayan, nakapagin ako di person meetingin. Hanggang na ako kakawin ka kakadwan ay lagi ka na 11 o'clock. Ayan, sige, thank you so much. Suling daw bang nagtangarapi, kasla halo-halo, umununod kayo iras, Lumap-rabi, pumipintas. palakpakan kayo na sila suling. Kasama hilingin. Salamat, kain pa, Narabi.